Welcome to my channel. Itong video na to, as you can see, kaliligo ko lang. Gagawa po tayo ng makeup tutorial video. Kasi marami nag-request dun sa look ko nung nakaraang video, dun sa may cover song ko, kung paano ko daw ginawa yung makeup ko dun. So, yun. Stay tuned, samahan niyo ako. So guys, before I start, ito nga pala yung look ko dun sa last cover song ko sa aking channel. So yun, start na. At yun nga, magagawin na tayo ng base. So I'm using this color, the shade. Itong palette nga pala na to is from Douglas. Pero kasi yung mga gantong marka, di ko lang sa Italy mabibili. Pero hindi naman ito kamahalan guys. So, yun nga. Let's start. Yan. Pantay mo lang yung kulay. Diba? Parang lang kukulay ng crayon sa mata. Kulay mo lang kulay yan. Lahat yan. Kasi nga parang pinakaano siya. First coat, base, gano'n. So, okay lang kahit umabot medyo ng taas. Diba? Diyos ko actually, dahil first video makeup tutorial ko to, medyo kinakabahan pa ako. Pero, I love doing makeups. Hindi naman, lalo na ngayon, no? Dahil sa coronavirus na to. Hindi naman ako lagi, hindi ako nag-makeup pag lumalabas. Ano lang ako? Concealer, tapos foundation, tapos konting lipstick, eyeliner, pak na go na. Oo, kaya rin na yun. Pero kasi, I love doing makeup. Tsaka, siyempre, mag-cover song ka. Siyempre, mag-ayos ka din mo. Hindi lubos-lubosin mo na. I-video mo na rin yung pag-ayos mo. So, para tayong content na rin yun, di ba? So, next. Dahil na dark ang ating makeup, ayos mo yan. Maglalagay tayo ng eyeliner. Kahit makapal, kahit hindi pantay, walang problema dyan. Dahil, dark naman yung ating magiging makeup. So, ano pa natin yan. Yan. Yan nga. Yan. Okay. Medyo sa baba, lagyan din natin. Yun, so, we're gonna take... Shake lang. Itong brush na to. Kita nyo ba? Paano ba yung mga YouTuber, no? Yung gano'n. Yan, ganyan. Tapos, gulin mo lang siya, pataas. Ano tawag yun? Smudge-smudge mo lang. Yan. Gulin mo lang siya. Brush-brushin mo siya. O, diba? O, diba? Tumaas na yung ano. Tumaas na yung kulay. O, diba? Yan, ayos na siguro yan. O, diba? And then, after that, kukuha tayo ng blending brush. Ito. Ito, diba? Yan. Yan sa puti. And we're gonna take this. We're gonna take, ito siguro. Let's try this gray. Shiny Shimmers blended. And just dab it there. Yan, ganyan mo lang. Blend ka lang. Blend lang siya ng i-blend. Hanggang sa maging niya. Smooth yung kulay niya, hindi masyadong ano. Diba? Hanggang sa tumaas yung kulay. Sa pataas. You see? Diba? Okay na siguro yan. Diba? Ang ganda ba? Okay. Okay ba? And then, syempre, gagawin ko muna itong side na to. Siyempre, maglagay din sa ilalim. Ayan, ganyan. Sa ilalim ng waterline, guys. Maglagay tayo. Ayan. Para smoky natin. Then, of course, maglalagay din tayo ng kanyang kulay ng ating base. Para tugma sila, di ba? I'm using this brush. Yan. O, diba? Blend pa tayo ng konti. Hanggang tumaas na siya. Okay. Yan, ganyan. Tapusin ko lang itong isang mata din. Diyan lang kayo. Okay, alis. So, yan guys. Natapos ko na yung isang mata. So, magkukonsider na tayo ng buong face lang. Takpan na natin ang mga chismis sa mukha. Na hindi mo malabas. Baka kumalat ang mga chismis. Takpan na natin yan. Yan, sige, takpan mo lahat yan. Yan. Takpan lang. Takpan lang ang takip. Ganyan lang talaga yan. Yan. O, diba? Ganyan tayo dyan. Ganyan tayo dyan. Kahit mukha kayong ewan sa makeup. Sa una lang yan. Pag natapos eh, gaganda rin tayo guys. So, ipipin na natin siya. So, yun guys, na-blend ko na yung concealer. Yan.
Ang next naman ay, maglalagay tayo ng foundation. I'm using Kiko Milano. 2-in-1 full coverage siya. So, maglalagay na tayo. Dahil hindi man ako professional makeup, guys. Correct me if I'm wrong. Sa mga pinagagawa ko dito. Hindi naman kayo. Kasi yan ko ng hobby. Yung gusto ko mag-makeup, di ba? Bakit hindi? Ngayon, mamatutunan din makikita sa pinagagawa ko dito. So, why not? Anyway, let's put the foundation na. Yan. Sabi mo lang. Yan. Ngayon ka lang maglagay. Hanggat carry. Oo, diba? Oo. Yan. Kahit pumunta tayo ngayon dyan. Okay lang yan. So, umpisa lang yan. So, i-blend na natin ulit. Diyan na kayo. So, yun guys, na-blend na rin natin pati yung foundation. O, diba? O, diba? Mga tayong ensaymada. Mamon pala. Ano ba yun? Ano ba tawag doon? Ang puti-puti ng ating face lock. Okay lang yan. Okay lang yan. Tayo naman guys. Maglalagay tayo ng fix powder. Ano tawag? Fix powder tawag, diba? Ayan. I'm using Next. Yan. Dab mo lang siya yan. Kung parang walang mukha mo, yan. Gaganda ka din. Huwag mawalan pag-asa. Charot. Yan. O, diba? Magiging tayo sa noon. Diyos ko. Magiging tayo dyan. Ang ating airport. Ba yan? Yan. Mga chismis sa mukha. Suntok-suntokin. Ganyan. O, diba? And then, ngayon naman guys, mag-contour tayo. Contour tayo ng face lock. So I'm using, ano ito? Contour cream stick contour by Kiko Milano. Ngayon naman, pagkatapos yung suntok-suntokin ang mukha nyo, guhit-guhitan nyo naman. Ganun talaga, tisigan na lang. O, yan. Yan. Guhitan din yung mga airplane nyo dyan, mga ano-ano. Guhitan nyo yan, para medyo tatago natin ng konti. Yan, okay na ba? Mukha naman ng alien. Yan, guhitan dito, Diyos ko, katulad yung mataba. Guhitan nyo yan, Diyos ko. O, di ba? Para gagawin natin face lock. O, magmukha tayong fake na mapayat. Blend ulit natin. Yan guys, na-blend ko na. Actually, ganyan talaga mag-makeup. Ganun muna, foundation, tapos powder, tapos contour, tapos saka ako mag-ano sa mata. Ngayon naman, mag-brows tayo. Dahil nakapal na yung eyebrows ko guys, hindi ko na siya masyadong nilalagyan ng kulay. Hindi ko siya masyadong kinukulay. Sinashape ko lang siya. Kasi makapal na siya eh, so baka hindi siya masyadong kumakal. I'm just using pencil brow. Yan. Ganyan lang din. Blend lang din natin siya. Yan, as you can see. Pack na diba? The other side. Ganun lang din. Makapal din kasi itong kabila akong kilay. So, ganyan lang. Yan. Ganyan. O, diba? O, diba? Pati ba sila? Yan guys, maganda sila. Yan, okay yan. Maglalagay naman tayo ng eyeliner. So, dahil naman yung ating makeup. Hindi natin kailangan masyadong makapal na eyeliner. Maglalagay na tayo ng eyeliner. Yan. Yan. Diba? Pak. Let's go to the other side. Yun guys, nakapag-eyeliner na ako. Nilagay ko na rin ang aking falsies. Maglalagay na tayo ng blush on. Yan, mag-blush lang tayo. I'm just using this shape. Kita nyo ba? Yan, kita nyo na. Blush. Yan, okay ba? Lagay tayo ng konting bronzer. Meron tayong contour, pero maglalagay tayo ng konti. Pang-save ng face lock. Yan. Nalagay din tayo dito sa ating ilong. Kasi yan talaga yung ano eh. Yan talaga yung huling, ano tawag yan? Huling pag-asa. Para tumama sa ating ilong. Yan. O, diba? Pwede ba? Yan. Yan. So that's it guys. Sana nagustuhan nyo. Hindi man po ako professional, katulad na sabi ko muna. Pero sana may matutunan kayo sa akin pinagagawa dito. So that's it. Thank you. Bye. Thanks for watching.